What's up again mga kamoto, and welcome again to Jaw Moto. Bali kagagaling ko lang ng Wheeltech, kinuha natin tong Honda Click 125. This bike has been out for a while at first time kong gagamit ng Click. So Honda gaming muna tayo mga chong. Right here in front of you is the 2020 Honda Click 125i. Pasok montage! Never ako nagka-scooter ever since. Puro mga semi-automatic na motor yung mga gamit ko noon. And I decided na bumili ng scoot kasi nauumay na ako magpalit-palit ng mga gear eh. Okay, specs time! The Honda Click 125i is equipped with 125cc, 4-stroke, liquid-cooled, single-cylinder engine with 11 horsepower, fuel-injected engine with enhanced smart power, fuel tank capacity is 5.5 liters at mabibili nyo ang Honda Click 125i with an SRP of 76,900 Philippine pesos. Bali, itong Click 125i na nasa harap natin, siya yung version 2 ng Click 125i lineup, and Honda called this their game changer. Siyempre, pinili natin yung red and black kasi favorite natin yon. Pagdating naman sa design, simple siya, classy, pero ang lakas ng dating eh. Tsaka medyo malapit siya tignan. Disc brakes at the front, sporty look aluminum exhaust na talaga namang napaka-porma. All LED lighting system, automatic LED lighting at the front. Tignan nyo naman kung gaano siya ka-aggressive ng lilisik, diba? Pagdating naman sa gauge, makikita natin yung fuel indicator, speedometer, clock, odometer, real-time fuel consumption. Tapos kapag kailangan natin mag-change oil, lalabas dyan, change oil. Sa taas naman makikita natin signal light, high beam, check engine, temperature, battery. Tapos sa baba, syempre pag kailangan nating makita yung trip A, trip B, pindutin lang natin yung select. Tsaka yung battery makikita rin natin. Then kapag gusto nating iset, pindutin lang natin tong set. Mga man, sa kanan naman makikita natin yung push start. Kung bandang kaliwa, dito nakalagay yung high beam and low beam, busina at signal light. Medyo nakakalito lang kasi most of the bike yung busina nasa baba. When it comes to braking naman, it comes with combi brakes, meaning magagamit mo both brakes na proportion yung distribution ng force at the same time. Also, it comes with park brake lock feature, which is malaking tulong para hindi gumalaw yung motor natin pag nakapark. Lalo na pag nakapark tayo sa medyo slant na lugar, yung medyo bumababa yung motor natin. To use it, press nyo lang to, tapos medyo diinan nyo, tapos press nyo lang din tong maliit na to, then wapak! Tapos para i-release nyo naman, press nyo lang ulit to, tapos wapak! Also, may side stand sensor na din siya for safety kasi madaming ulyanin ang nakakalimot palagi tupi yung side stand pag umaandar. So kapag nakababa yung side stand, hindi mo siya may start. Tapos kapag naman naka-on yung engine mo, pag binaba mo naman yung side stand, mamamatay automatic yung engine mo. Sa may bandang susian naman, meron siyang shutter key. Para mag-operate siya, lagay nyo lang tong part ng susi na to, then twist nyo lang para mag-open tong part na to. And then dito sa may susian, it indicates the lock, engine off, seat, and engine on. Also, dalawang bulsa, right and left, at syempre hook para sabitan ng pinamalengke.
Ngayon, tignan naman natin kung anong meron sa ilalim ng upuan. Para buksan nyo lang yung trunk, ilagay nyo lang yung susian sa may bandang tapos pindutin nyo lang tong seat button. Hintayin nyo mag-click. Ayan. May mga previous nga pala pag bumili ka ng unit sa Wheeltech. Tulad nitong keychain, tong stickers, tapos t-shirt. Tabi muna natin tong mga to, pang gulo to eh. Diyan muna kayo. Malaki yung trunk space niya, enough para mag-fit yung mga half-face helmet natin. Tapos dito rin nakalagay yung fuel tank. Dito rin nakalagay yung tools natin, pangtanggal ng spark plug, tsaka mga screwdriver na dito rin nakalagay. Tapos sa gitna naman, pwede nyo siyang lagay ng ORCR nyo or other papers nyo. Itong Click 125, ginawa siya for everyday use. Kaya komportable siya dalhin. Wala siyang problema pagdating sa mga singitan. Tsaka maganda yung turning radius niya. An estimate fuel consumption niya is 53 km per liter. Ang napapansin ko lang issue sa kanya is yung front brake niya, medyo mahina. Pero di naman problema yun kasi meron naman siyang combi brakes. Also, yung upuan niya medyo maalog, minsan hindi swakto pag sinasara mo. Overall, kung gusto niyo ng pogi, may advanced features sa tipid gaming, mag-click na kayo. Sulit mga chong. For more reviews and videos, don't forget to hit like and subscribe mga chong. Kita-kits sa kaibiyang este sa kalsada. Ciao!